lovely and welcome back to my channel. So for today's video ay gagawa na naman tayo ng panibagong guitar tutorial. So katulad ng dati ay basic ulit ang ating gagawin. For sure ay kayang-kaya niya na naman ito. Okay, so ang napili nating song. So, ang song na gagawa natin ng tutorial ngayon ay yung kantang Ang Wakas by Arthur Miguel. So, plucking lang ulit siya. And, meron tayong dalawang part. So, yung unang part is yung intro. And the second part ay yung sa ad-lib. After siya ng bridge. Okay? So, ang una natin gagawin ay sa intro. Pupunta tayo sa third string. Pindutin natin yung number 2 na string. Number 2. Ayan. So, sa number 2 string, gagawa tayo dyan ng ganito. Okay, so paano natin siya gagawin? Pag sinabi kasing open, ibig sabihin, kalbitin lang natin siya ng walang ipit. Okay, wala tayong kahit anong pipindutin sa string, kundi kukulbitin lang natin siya. Ganon. Open yon. So, pag sinabi kong close, pindutin natin siya. Pero hindi natin siya kukulbitin. Ganito siya. Okay. So, open, close, open, close, open. So, every time na open, doon lang natin siya kukulbitin. So, pag mabilis, ganito yung magiging sounds niya. Okay, ganon. And after nun, punta tayo sa second fret sa number 3 na string. Number 3. And sa 4th fret, number 3 pa din. And sa second fret ulit, sa number 4 na string naman. Okay, ganon. So, ang buo niya ay magiging ganito. Okay, so yun yung intro natin. 2 times lang natin siya uulitin. Dahil 2 beses din yung intro nung kanta. Isa pa. So yun na yung magiging intro natin. And next naman ay dun sa pangalawang part, which is ad-lib. Itong ad-lib na to, after siya ng bridge, yung after kumanta nung tadhana ba ito? Okay, ganon. Doon tayo magpa-plucking. So, parang gagawin lang ulit natin yung intro, pero meron lang madadagdag. So, ganito ulit. So, open, chuchu ulit tayo. Then, second fret. 4th fret. Then, second fret ulit. Okay. So, after nyan, uulitin lang ulit natin itong second fret sa number 4. So, magiging 2 beses siya, pero may timing, di ba? Kung kailan mo siya pindutin, okay? Then, after nun, punta naman tayo sa 4th fret sa number 4 na string pa din. Okay, ganon. So, ganito siya. Okay, ganon. And next naman, iulitin natin tong open-close na to. Okay, hanggang doon lang yung ulitin natin. Tapos meron na siyang madadagdag. After nun, magiging ano na siya, pataas siya ng pataas. Next nitong 4th fret ay pupunta tayo sa 5th fret. Sa number 3 string lang tayo mag-i-stick dito. Okay? 5th fret, 7th fret, 9th fret, 11th fret, and 12th fret. So, pag punta natin sa 12th fret, medyo lagyan natin siya ng parang kulot. Ano bang tawag doon? Basta ganun. Para magawa natin yun, itataas lang natin yung string niya. Ganun. Ay. Okay, magiging ganun na yung sounds. So, yun. Bubuuhin natin yung part ng bridge. Ganito yung magiging tunog niya. Okay, so ganun na yung buong part niya. So, paparinig ko sa inyo yung may kasamang
music, tapos merong lead guitar para mag-gets ninyo kung ano yung magiging tunog niya pag may kasamang plucking. So yun guys, papanood ko na sa inyo. Watch this! So, yun guys, napanood nyo na nga and sana ay may natutunan kayo. And kung nagets nyo na, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. I-try nyo na yan sa gitara ninyo. Dahil sobrang basic lang yan para sa ating mga beginners. Kayang-kaya natin yan, okay? So, yun guys, thank you for watching and see you on my next vlog. Marami pa tayong gagawin at i-upload na mga basic tutorial ng gitara. Okay? So, yun lang guys. Thank you for watching and see you on my next vlog. Again guys, don't forget to like and also please subscribe to my channel. Bye!